Hello guys! Welcome po sa aking channel. Ako nga pala po si Ralph. Ngayon po, share ko po sa inyo ang electromagnet. Ito po ang ating mga materials. Insulated wire, key, safety pin, coin, ring, thumbtacks, electrical tape, nail, and 2 batteries, 1.5 volt. Nagamit po ako ng gloves. First, i-coil po muna natin ang wire sa nail. Lagyan po natin ng allowance. Ikot na po natin. Mas maraming wire, mas malakas ang ating electromagnet. Ito na po siya. Nagamit po tayo ng isang battery. Lalagay po natin to sa negative to positive part ng battery. Tatry na po natin sila. Unahin po muna natin ang key. Namamagnet po siya. Hindi lang po mabuhat kasi po medyo mabigat. Try naman po natin itong ring. Namamagnet po siya. Try naman kaya natin itong safety pin. Wow! Ang galing! Try naman po natin itong coin. Wow! Ang galing! Try naman kaya natin itong mga thumbtacks. Wow! Ang galing! Try naman po natin ang dalawang battery. Pagdidikitin po natin ang negative and positive part ng battery. Tatalian po natin ng electrical tape ang dalawang battery. Try naman po natin itong dalawang battery. Gumamit po ako ng gloves kasi po umiinit po ang battery. An electromagnet is a temporary magnet that may be produced by making electricity flow through wire coiled around an iron nail. Electromagnets is used in appliances, modern gadgets, toys, telephones, generators, and transformers. Thank you po! Kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like, paki-share at pa-subscribe. Thank you! Bye-bye! God bless!